and welcome to this sa atong second series. For tonight, we have Navi Junior and Edge sa atong second series, guys. So, medyo atong odds, mas paboran din sa Navi Junior. Kaya medyo natin mga ilado-ilado kaya pa ng mga players din for Navi Junior. And Edge, it's been a while po na, actually kaning Dota teams, ang Navi Junior and Edge. Silang Dota team na it's very rare for them to join DreamLeague, no? So, sa kanila pala na season 27, medyo naipaka-shock po kaya syempre it's gonna be one of their first rare moments yun na maka-appear sila and nanay lang draft guys sa Navi Junior. Ban sila Tinker Morph, ban po sila Kunkka Warlock and the Shaman with their opening na Beastmaster Silencer along with the Nyx Assassin. Sa Edge, ban sila Templar, ban sila BB and the Darkseer, ban sila Apa Ugpak, and na din sila isang SK, Ringmaster and the PA. Medyo early show din sa itong mga carry na roles, no? For the side of Edge. Pero with PA on hand, knowing na, okay, ban sila Morph, ban po sila Apa, di ba? So with Apa Gun, less chance of picking like Morphling Apadon. Ano na game ka, no? Because of this apparition ba? I know, pwede din. No, pwede. Pero kaso, like you're facing Apadon against PA, daily siguro ko makaingon na like mas paboran ko sa Abaddon. Pero pretty sure this is mag-Abaddon. Like sige, like Apparition's gone. Pero magkuha sa Abaddon, I don't think ma-scale niyang PA. Dili siya nga nakakuan ba like mas kusgan ko sa PA sa lane unless ma-work ning silencer Abaddon. Pero anyways, back to the draft na po natin guys. Fourth pick din for Edge, we have Muerta. Ang nakatsara sa Muerta is the cook is tabang with all of these four heroes palang daan. A very natural Rod of Atos holder, no? So instead of like SK ang only catch for the side of Edge, at least natay Rod of Atos later on sa mid-game. For Muerta, makasulbad siya diri sa Storm, sa pag-silence out sa Beast, sa kung saan na yung mga kailangan pang silence, di ba? So, strong pick yan for Edge, but for Storm Spirit, grabe. Bago lang ako nag-mention na na Muerta, na SK. Pero sige, go na sila. Pero they're banning out na Tiny. Kaya kulang mas like mid lane rin for Edge. Unless i-go nila ng SK mid. But if you think about it, SK mid versus Storm, mas masugot siya. Mas arang-arang na siya. Mas ma-work pa yung static slide if nada to ang SK. Pero important thing is, ginaban out nila ang Tiny. Isa po na sa mga heroes na gi-mention ni Melo sa una, dali ra kay na siya i-catch ang Storm, especially na yung buhaton kay Avatos lang, di ba? That's a lot of time na magunit yung Storm na pwede na makakasumpay sa mong teammates. Kung sa pa may pwede pang bande, pwede sa mag-ban ng Ember. Sa bukad po kung Ember ba, like Searing Chains sa Storm, isa po na sa murang alingasa na na feature. Off-lane daw ang kulang for Edge. They're looking at this beast na I don't know, they're looking at this as Scary Medusa, sorry. Naanat mo ko aning Medu na off-lane mag-it, sumuna kayo. Pero they're looking at this Medu carry ata and giban lang tayo, they're not sure. Pwede po ni Beast carry Kay Beast carry, you just need Agarims. Paspas na kayo ka maka-farm. Isa mo sa mga heroes po na once mag-a-ads na, dalira niya ma-outscale ng PA. Ang PA, kailangan siya boots, kailangan siya kaning Battle Fury, ang kaning Beastmaster, just straight up ads lang, wala, magka-farm na. Pero if ever ma-carry nila Beastmaster, the downside lang for Navi Junior, we're not gonna expect or guarantee na umabot ng mga super late game cute na mo shine, no? Because if you think about late game, ang magka-shine din is kaning hero sa Edge. Kaning SK, kaning PA, these are the heroes that will shine later on sa game. Once given like many kanang taas naging oras pag-farm. With the Slardar Bandere for Navi Junior, they're going for the last pick, the Lifestealer. So, okay. Very, kung nagyapon, it's an okay pick yapon, no? Later on, LS, isa pa rin mga heroes na siya ginanggagunis, mga Radiance, no? Pwede he can go for two ways. Since the gun disables for Edge, pwede siya mag SNY, pwede siya mag-rush of Radiance, then SNY. Or kung gusto siya, pwede siya mo rush o armlet,
then go for the team fights. Depende na lang sila for Navi Junior. Pero okay rin lang fight din, no? Because if you look at it, El Clasico yung combo. Infest to the Storm, Infest to the Beastmaster, Infest sa Nyx Assassin. These are, pero grabe ni ka, very subtle yapon na mga combinations din for Navi Junior. Especially sa kaning Storm of Nyx, no? Imagine na, like, good burst damage na maka-transport sa imong Infest. Mo nang kalipayan sa Lifestealer. So Edge should watch out for this kind of combinations, no? Okay, as early as level 6, level 7 lang ang kaning Lifestealer, pwede mo apel. Pero with this last pick, Niara, Oscar mid for Edge. So, PP up against Nico, punta naman pa na mo na, Oscar, di ka ganang makikilane, di ba? You don't wanna lane against that Oscar, especially level 3 na, mag-level 2 ng Burning Spear, agoy. Nico, pwede ba siya mag-static slide? Sige, maka-counter-harass ka. Pero later on, PP, pwede siya mag-design og level 2 Burning Spear or level 2 na Inner Vitality. So, medyo magic rest and ang palang ang pag-boost sa HP regeneration pa, medyo mapabor din for PP. Pero basing on to the draft, medyo convincing gyapon ng Edge silang draft with their Huskar pick. Very cheesy kayo na last pick. Pero as well as cheesy po na last pick for Edge, medyo mas daghan ang mga setups din for Navi Junior. Hadlok ang epicenter for Vitaly din for Edge. But looking at this global silence, ano yung mga disables kayo for Navi Junior, wala pang isa hard catch for the Storm. Na it's 60-40 match siguro. Medyo mo side ko sa game number 1 sa Navi Junior, guys. Kanara akong prediction. And by the way, guys, ang atong series for today, we will only be covering a best of 2 lang sa atong first few days din sa atong group stage 1. Puro gina siya best of 2, guys. Ang group stage 1, puro na best of 2. Group stage 2 na ang mga best of 3s, which will be May 23, masiguro to, if I'm correct. Ako rin check Sakto, May 23. So, May 19 to 22 rin atong puro mga best of 2. Pero dali ra kayo, like ang group stage 2 ang medyo taas-taas. Kaya May 23 to 29 man siya, so that's puro gina best of 3. Ang playoffs ang dali ra kayo sa DreamLeague. Ilan na gina-adjust, murag 2 days ra. Ano isa ko? 2 days. Isa kasi may file, isa late na ko. Anyways, guys, shoutout sa itong mga small viewers niya, guys. Salamat sa pagtanaw, salamat sa pagsuporta. If naka-enjoy mo, leave a like and share, guys. So wala pa naka-like and share niya. Eh, na may bawaan, guys, na yung mag-cover sa bet game, guys. Pagsaba lang mo, guys, Matik yun kay... Kung sa'yo bitaw, magkamingaw mag-cover ng ka ng mga sumbagay sa Bisdak. Beast mode, Scott lang kikuha dire for the Nyx. Siyempre, ang ganing silencer always going for this reverberating. Para sa ako, like, mas ganaan ko sa reverberating silence. Sabi kalingasa. I don't find it amusing ang irrepressible. Like, sige, dili ka ma-silence. Dili na lang mo silence ang kalapasin mo. Patyan na lang ka sa ilang mga physical or magic damage. Mas ganaan ko sa reverberating na facet sa sound. Huskar Incendiary ang gikuha. Dust Devil ang gikuha din for Vitaly. Pero aggressive kay Nyx, wants to go for this Impale Steel ata, kung makaya, pero nagamagtao. Could he get it? Makuha gidi ay. There we go. Pero, Zayak will sacrifice his life for Pakistan. So, okay na guys, Pike will get the first blood na guys, and it's brought to you by 747 Live. Kaya mga interesado mag-bet dali sa itong DreamLeague. Na group stage 1 pa ni guys, Interesado mag-bet. Leave PM lang dali sa mga Bisdak Nation page, dali sa Facebook, and kami na bahala. Million matchup PP, galapay na rin siya, just a few burning spears na lang dali kong Nico, just to show his aggression. And imagine na ba, that's just level 1 burning spears. So basically, pwede rin siya maglabay, just stack up 2 spears, back to farming, back to last setting, back to denies. So Nico can take this advantage, like, sige, pwede aggressive si PP, like, gamay pa siya attack speed, kaya knowing na wala pa siya inner vitality. But Nico, once na mahurot na yung timer, na once pa level 2 or level 3, na nang Huskar, lisod na kayo ni siya punish.
So, more and best mo po. Kaya oh. He gets a level 2 to this PP. Nico will have a harder time na pwede nila i-burst down ang Huskar as of the moment. Sumbagay sa Bisdak or sumbagay kay Lamang Barbs? Sumbagay kay Lamang Barbs. Naghanap lang ng gulo sa labas ni Lamang Barbs. Ang ina mo, Boss Rev, napaka-random mo. Ang random. Whip on towards direct ang PMA. Okay na yung damage ba? Like, Katawin na nun, sorry. Si Yadomi, din siyang siyang third skill along with the whip. Good damage gabon din sa Beastmaster. Later on, muna alingasan po sa Edge ba? Good saves po. Kaso na pagka-save po na global. Downsides of being a ringmaster ba? Maglobalan lang ka, ano ko po, ang imong kwan pa na ba? Imong escape act. Lisod ka na i-pull off. Meanwhile, SK, gina-farm lang nila ang first na items like Null Talisman. Siyempre, he wants to have this mana regeneration area sa lane. Gusto niya i-spam niya yung Sunstorm, no? Isa pa rin sa only skills na paspas kaysa mag-scale at sa Sun King. Zayak medyo interesting din siya pag-stuck ha. Okay na po, like, he gets the water yung button kay Nara, guwapo. Able to get a stack. Meanwhile, there is Michael only able to get one stack lang there sa itong medium camp. Later on, pwede ni Kwon sa Beastmaster. Pero kailangan siya level 7 siguro para mas pas siya makatake. Para upat ka skill point sa wild access. Meanwhile, there Vitaly just farming up his XP. Got chill lang sa lane. Meanwhile, PMA alingasa kayang harassment din niya Pike. Pero mind you, Impale and Wild Access, alingasa po na siya na damage. Kasi if you look at Yadomi and Pike, nagka na sila ng HP na wala pero naarang counter initiation din ni Pike. Naka-magic secret PMA. And pot pa yung pitaw. Yadomi will get that kill. Na-cooldown pitaw. Isang kuchino pitaw guys. Zayak might fall down. Get a Slipping Dagger rest of PA. Ay, na 1 HP pa. Pero din lang na i-divean. Okay, medyo greedy na kayo. Nico, very normal for him to run to the jungle. Pati mabuhat, diba? Like, like mo game mo na to. It's very hard for the Storm na kung mahot na sa a very small window of punishing this Huskar lang is between level 1 and level 3. More gid na. Because if you're Storm, then magic damage na imong ma-provide. I promise you, level 1 to level 3 lagi imong window ana. Unless na kay support na willing mag-rotate to mid lane. Pero piti her edge na sila ginaplano ani. They want to apply so much pressure sa side lanes na ang mga supports dili pinila pwede biyan nila ilang mga cores there sa side lanes. Nico, pa ginaabog this Mertabay. Like pareha niyo. Like naka-establish siya med SK o like good experience sa top lane. Manghinay-hinay lang gid siya farm up dire sa tong jungle pero readies. Naraman din si PP. Oh no. Patay nito sa Silencer. That's a free kill there para sa Huskar ba. Libre na kill ba. And with that, medyo kuha na ba. Not only Nico only has a few seconds lang to enjoy his mid lane pang pa level 5. Pero ang Huskar niya guys, akit naman level 6. Sulitag yun Nico. Take as much losses as you can din, mintas wala pang Huskar. So far, Edge, 3-0 na ang starting dire guys, pero Yadomi, push the red kwan ba Whoopee cushion pang patakas. 6-minute rune, gina-scan na dire for the Radiant side. Oh, Nico able to dodge.
Pero di lang niya kuha ng illusion rune ba? Kaya murag di siya ka na mag-exchange diri sa life break damage. Impale good damage, pero the wild access nila guys, and Zayak gets the kill. A very unexpected sort of kill. Kay gusto mo check si Yadumi, no? Kung saan ganap diri sa stacks for triangle, pero unlucky for him, patay. And well played po, no? Like, Mind Flare, isa po na sa murag pinaka, like, kung next player gid ka, Chada gid ni, ang Mind Flare sa last. Kaya imagine na, murag yan pa siyang Orchid ba? Like, kung pila na ang max damage sa duration sa Orchid, katulad ng murag additional damage at the end, murag nga ng Mind Flare. At least Nico, 0 deaths, 0 kills. Importante mag-farm lang siya. He doesn't want to sacrifice his life lang ito for the host card. Importante, bahala. Dili kung magkauna sa XP basta he gets his items, he gets his farm. Makakuha rin siya siyang mga gusto niya ba? Gusto ba siya early Orchid or early Kaya? Up to him. Naragin siya ha. Same rapod din sa PMA, focus yung target sa jungle. Pero Yagami just being very annoying niya po na post right, no? Like, gasto gini para siya, pero it's worth it, ba? Para magka-shutdown yung mga stack takers na magkuha-kuha lang ito kuha ilang mga triangles. Pero 8-minute rule, uy, now open wounds on towards direct ang Michael, pero natin ang life break on towards direct ang Redis, pero Redis! Nago po, gina-silence ang dito Oscar, pero he's gonna fall down first. Pero gina-escape at pa. Pagbuhay pata niya, pero ginaambagan rin Nico. Nico gets his first kill against Oscar. Pero magpulta nato diri atong kutsilyo diri sa atong sa atong ringmaster, pero mo try siya juke out, pero kit Andres ng PA, Yadumi will get that kill diri gamit siyang whip. And 2-4-1 exchange lang. Medyo nasulit pa, no? Like, sige, Nico gets a kill against Oscar, which is nagdumot kit niya. Pero 2-for-1, ang PA ito kuha sa extra kill na going for this cornucopia de respect na pwede rin niya malabyan na karon. Meanwhile, Vitaly, free farming lang. Ka-challenge lang. And Zayak, guwapo yung gibuhat, no? He wants to take this like extra XP lang. Di siya makaway pa eh. He's just standing there getting this free XP. Okay na. Level 5 na siya. Kaya may level 5 in the field. Narang, ipa na kayong mix, no? Pero PMA falls down on the bottom lane, pero Bisaya. Woo! Burrow strike, ready for the impel. It will connect. Natin na itong mind flare. And silence na rin ni Redis, pero ginambagan na rin sa PA Pike. Trying to change his target, pero natin na itong life break on towards against Zayak. Zayak will fall down. Dead Chunk will connect on the 2. Guwapo po ito, pero Redis nakuha din ni PP ang kill. And a 3-for-1 exchange. Not the exchange na in-expected for Navi. And, nalugi pa. Nalugi pang Navi yan, guys. Radiant's top tower is under attack. Radiant structures are fortified. Dire's middle tower has fallen. Shout out sa itong 11 viewers, guys. Salamat sa pagsuporta. Mas paglantaw. Bahala gawin, pero importante na kaya po. Salamat sa pagsuporta, guys. If naka-enjoy mo, leave a like and share sa naka-enjoy mo. Pasensya na, guys. More pa available for the meantime. Kaning Edge of Navi. Hindi na po for Soban. Anyways, Yadumi. Gina-farm man lang niya yung Rotabatos. 3 heroes din for side of Edge sa bottom lane. Pwede lang kuha ng life stealer, pero kanila lang si PMA. Life break, and it will connect pag-itira atong kuha ng Wheel of Wonder. Gisin na mo din si PMA. Pero with this knives direct come from Yadumi, able to escape lang direktong LS. Pero okay na, like PMA, very bad lane. Open wounds, focus yung hilo, pero PP with a very nice TP. Life break na po siya, wala naman siya infest, kaya silence na naman siya, and Gumo got the juice! Una ba namatay? What a beautiful transition din ni PP, like well played ito. Like he knows na nag-TP out siya, ayang buhaton, okay.
Bagal yung wins taas, TV sa taas. Pero to Storm, Dire's smoking with Zayak has the vendetta. Pwede kayo. They can punish PP pero maadlok lang sila kasi basin nila yung sentries which is Nagin. Zayak has the vision pero escape ako na din atong Ringmaster bay pero natin life break on towards Rick ang Zayak para nag-global silence para din atong light. Wala din global silence level 5 pa din yung silencer. Cross-side ko pa rin 2 pero Nico pa uno na matay. Ringmaster ang namatay din for the side of Edge and 3 heroes down again for Navi. Ay. Ang Edge para kalamang tapod. Like under level sa ang silencer. Like dakunta na impact in level 6 ang silencer. Imagine na no light break, no epicenter malabay ato or no pierce the veil or borrow strike. If pag level 6 lang ito ang silencer, none of those skills ang makita ginato sa pag-rotate yun din ni Kuan Bisaya. Under level kayo. A very bad start. Radiant are scanning. Okay, going for the early ags. Dito to Beastmaster, more gyapon pero naipos. For the side of Navi, lag daw unless he got the juice. Slowly but surely, very slow kayong farm the rest of Beast. Pero once makuha na niya ang Aghanims, okay na. Solar Crest for the Ringmaster, not bad. Like, desperado na kayo siya mag-roll, pero okay naman siguro. Sa bagay na naman si Rodot Atos din itong quad, meron di ba? So, pwede rin siya mo transition ng Solar Crest. Medyo ma-take time din itong Storm kung atong LS pag burst down. Pero PP, good information sa LS. Here's the scan, pero pwede niya malaman yung silent, pero oh no. Pero murag mamatay ato din si Kwan ba? Ang LS mamatay ba? Yup, nakaya na din sa regeneration. Nabuhay pa niya eh. Pero ate so kayo ra. Kill or no kill, importante na abog ni mong LS, no? Naka-delay na po sa farm. Dire's top tower is under attack. Going for the vendetta pero ginating din sa muerta. He knows that Zayak is having this wraparound. Bottom tower is under Pangitaon gyapon din sa muerto ginatido na sa triangle. Siya bay dire ta triangle bay natin sentry bay. Passive lang ta ng mga putata. Pero lady ang gusto. Nice wisdom attempt pero Michael nag-scan na ba niya? He knows that there is Zayak trying to go for the steal and sadly Zayak just wasting his time as a vendetta. Kung sa TP ata lang. Pero that's good information. Kabalo siya na nagang tao sa edge to the top lane. Which is why ang Navi they're able to like fully stand up there sa ilang bottom. Kita na ng bottom lane nila. Matingala ka na Beastmaster, nagpa-show na siya sa lane. Nagpa-show siya sa lane because with this vendetta, at least nagpakita ang mix na dagang kita sa taas. So the confidence there is a Beast, at least trying to catch up there sa Aghanims siya na timing. Pero Radiance, halfway there pa there is he got the juice. By now, na may battery din ang PA. They can go for the early Torm. Pero, kontra rin ni Yadomi. At least nasa libre spotlight. No? Spotlight later on for the Ringmaster. Ito kung chance magami sa mga attacks din sa itong LS, Storm, itong Beast.
siyang plano dire for PP to form up his SNY. More status stress, more health regeneration, and PMA, gamay na lang yun, oh. Sus, gamay na lang. Kanyara, mau na ata ni. This is it. The Aghanim is here. Pwede niya mag-global silence, pero oy! Uptick kayo ang The Calling. Coming from Michael. And uy, ang whip, grabe. Sa mo ito ni Yadumi. Pero red-clickan rin ni Vitaly ba eh. Gets the free kill rin kang Redis. Si Redis may biyo tani si Redis ba eh. Kay, sige silang tagbo ni Dubu. Sarang. Sige tanan ni Dubu kadadlaw. Yung mga games. Sige silang tagbo. Witchblade ang ginauna din sa itong Storm. Wants to go for the early damage, pero makita ata din ni Pike sa phone si Nico. Pero itong Huerta, Hunter of Atos na ba? Patay ni ba eh? Na-calling na yun. Pigig. Patay. Patay itong Storm di ba eh? Pero PP, pag ito solo Roche, sadly ang atong Nyx diya, wala nakakuha na rin siyang vendetta kill na rin sa Roche. Pero PP gets the Aegis. Po, grabe ka free farm ang PA ba eh? Like triple cores for Edge ang nakalambang for the as of the moment. Matira ba yawa? Nakapag-feel na kay PA, naka-libre kill ba sa Storm? Wala na. Pwede na siya mo SNY na next item ni ba eh? Or pwede ba PKB? Ba, you're dealing with global silence. Tapos dagan-dagan po sila burst po there eh. Vitaly with his dagger use plano siya dire yung BKB. Dire's courier has been killed. Dire's bottom tower is under attack. $18-minute power rule. Dire's bottom tower. Anhayan dire sa Edge. Radiant's middle tower is under attack. Double damage na ba ang na-secure dire sa Storm. Pero ito Pearl Strike, napagin dire atong Root of Atos Global Silence para maka Bottom tower. iwas siya dire atong kuan by epicenter. Pero I think he might fall down sa dead shot and kuan dire ni Michael by. Now po, not a very worth it na Global Silence by. Na-expect siya mag-survive ang Storm, pero with the kite dire gamit sa use and that last second dead shot coming from Michael, wala. Sulbad kayo part. 16-5 out ng score. Radiant's top tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Meanwhile, Pike, okay. Not going for the BKB, he's going for SNY Glimmer. Okay na, like, sige, kung iyang plano, magpa-soak up siya magic resistance, sige, not bad. Pearl Strike pang patakas. Sapon dire atong kuan eh, itong Muerta. Free kill dire coming from PMA, pero mind you, nakaganin sa Raban eh. Ready Raban din itong epicenter do, pero ready for the primal roar. Pero natin epicenter will connect onto 2 patay dire si Pike. Wala siya naka-primal roar device, pero natin escape at pang padistansya lang. Still no radiance dire atong LS. Pwede niya makabaka dire si Redis makritan! 2 heroes down, 2 for 2. Equal na pa-exchange guys. Off-lane support from both teams. Pero itong PA dia guys, naka-libre kill pa. Ang LS wala ginag-libre kill ate. Pati Radiance layo pa. Ay kanang hapit na pero late kay ba eh. Pa 20 minutes lang Radiance ani niya. Ay pa niya po. 19 minutes 47. Glimmer yapon same ang plano diri sa Oscar. Dire's top tower is under attack. Mamasay kailangan sa Oscar kay kaning Glimmer. You really need the Glimmer kung Oscar ka. Radiant's bottom tower is under attack. Dire's top tower has fallen. Vitaly, ready na pa ng epicenter for the next 40 seconds pero narapay gem. Sabi lang ko sa gem, Zayak, wala pa yung Zayak ko eh. Pero naka-dagger Zayak ha. Radiant's bottom tower is under attack. Dagger Impale, pwede kayo. Yung dagger Burrow Strike din. Elite, lagi dagger, what the heck Impale.
Natrabaho na din ni PP din ito siege creep oh. Kunat bagyanin na siege creep ah. Pero gusto time lang PMA na sa ponder sa itong secret shop. Pero kaneo makita rin ni Vitali Sapon Burrow Strike able to get the stun pero na siya rage Pugos sa TP pero that's a lot of damage. Nabuhi pa din itong LS. Hapit na matay. And ano yung trabaho ng edge diri sa itong bottom lane. Hubas na tarang nila mga tier 2 towers, pwede nilang Osaka at tier 3. Pero I think the Aegis ata, 30 seconds na nabilin. Yes, sakto, 30 seconds na nabilin sa Aegis. For Edge. So, not gonna be focusing din sa itong tier 3 towers. Nico, luya ni Nico eh. Sinima Gem, Sapon! First strike, roll of Atos. Here's the calling. Epicenter na yun. Dead shot na yun. And Nico will fall down magkaha. Hindi siya matipi, pero makaya ba? Yes, makaya nagtakas. A lot of ultis committed din for Edge. And nabuhay pa si Nico. At least na makapadelay niya ang aggression din sa Edge knowing na wala sila mga big ults. May pag-i-ulti to sa muerta pag additional damage, may panag-ulti tong muerta. 4-man smoker pa din for Navi Jr. Sapon, dagger, impale, kita na ba din nato nga ringmaster pero 3-man burrow strike, napagiti rin the calling, global silence, pangpapuyo lang pero, oy, there we go, got the juice, double kill, pero Nico, agagay, pugusog TP out din atong next assassin, pero Nico, abis siguro niya nakatakas na, pero kita din itong bolt lightning. Dagger ang plano din sa itong Huskar. Not bad. Eh, later on, after Dagger mo, Agrims man para at least dali rin niya basta po ng Storm. Kaya na may dalaton with the Ags. Patra pag-heroes dito for Navi. Gina-check lang din ni PMA. Happy na mo mga buo BKB si Vitali. Same with the Storm. Edge ko, darani mo ay lang ko ano. Win probability, it's 67% for the side of Edge. Okay, basing on their net worth yun, syempre, grabe ka lamang ng PA. By now, na naman siguro na siya yung basher ang PA. So, pero mga TP outs din sa LS. I don't know. Mag-BKB pa rin. Okay ra. Importante mag-BKB sa siya una. Nakagulit ang gem din Bisaya. Go Scepter para ka nga readies. Okay naman siguro po. Alingasa kayong PA Huskar. Like, sige, alingasa po ang magic damage din sa SK pero you don't wanna be bursted down that quick. Going for the ads there itong SK. Roshan, 2 minutes pang timer, guys. Hilar ni hulatan kung ano sa si Roshan. Pero, they're planning onto their second tour there, guys. Ang Edge. Murag Muerta. I think it's Muerta's time na mga take na siya ani.
And nara, kita ka hindi ka Michael. NKB next item there is sa LS. Okay ra, like greedy siya pero importante magibay pang nagikip pang katapat gid sa PA. Gilisod magibay kung masalig ka gradients tapos ikaw pud mag-miss ra pud ka. Ang dili lang gagawin sa imong radiance na burn. Read this. Napaparabang smoke. They're able to save C5 per primal roar. Being able by instant little paper. Here comes the global silence. Papadelay lang. Pero off. Ginambagan na rin. Storm Spirit and Ringmaster will go down. Pero strike na rin onto 2. Mag-connect pa. Patay na rin to Silencer. Support trade lang. Can go for the FP. Needs to find a good dagger spot. Din itong SK. Pero kailan siya reset ba yun? Uy, pero kani. This is good vision by Vitaly needs to reposition. He's going for his epicenter right now. He's gonna connect onto 4! Nago po ang epicenter. Nagabuntak-buntak na. Pero here comes the whip again. Pero nagbikibiran din si Nico. Nico tayo nagkita punishment on towards the rest of SK. Pero nag-buyback din itong Ringmaster. 2 heroes natin. Bisaya ng Navi. Make it 3. Nico, hulunod ba siyang mana? Pinamambagan din ito PA. And ginambagan din itong LS just to regain some HP. Pero nago po. 4 in exchange of 1. And nag-buyback pag ang atong Ringmaster din ni Yodemi. Ano timing nga eh. Nananang Roshan. Ang PA pagkaplano pa sa MKB oh. Kung ano lang, Demon Edge lang. Kulang. Ay, kita na ni Vitaly. PP. Second row to matake drip for the side of Edge. Okay na po, like PKB, Glimmer, okay na kay PP, like PP can stand in the team. Fire, wait lang, ay may Age steal na nakapit tong tao. Pero nakuha din ni Nico! What a steal! Para na si Rod. Kiwi papitaw, Burrow strike, pero Nico still falls down. I think it's worth it yapon for Nico. Like, he died, pero importante, no Age is there for Edge. But that's the Storm gun. Mas tamugas ginabay kung nakatakas pagit siya. Mas tamugas gawin ko nakatakas pagid siya dalakuan dala snatch. Pero gidrawing nga na deres ng Edge, gidrawing sa Berta siya bay midrak sa ta. Radiant's bottom tower is under attack. Dire structures are fortified. Dire's middle tower has fallen. Kuha na nilang TNT tower dito pita guys. Is under attack. MKB, dire for the LS, medyo leleo pa pero atong PA na. Hanggang medyo nasulbat niyang Radiance rin sa itong LS guys. Rax is gonna be gone. Night Global, nasa lay Roar pero His middle barracks. isod ba eh? If they go now, pwede. Kaso, ang LS ka farm, there is sa jungles, there is sa Edge. Pati po itong Beastmaster ba, nasa yung triangle. Ay, hatag lugar na yung Rax. Hindi ka sayang ba? Oy, able to pop the BKB. I think this is time na pwede na makuli ang LS. Yes, nihuli ng LS. They're coming home. They want to fight PP kay kabalo sila na wala na siya yung BKB. This is a good opportunity to fight but 5 man smoke during Edge. They're trying to bait out Navi Jr. nung sa ilang plano. Nera, counter smoke during Navi Jr. Pero Navi Jr. they don't know na nakasmoke po during Edge. They just think na nakaback lang sila. Lapag nag-sentries daan guys. Kita rin na Pike ang Arcane Rune. This is the best rune na yan makuha. Pero Roar, pwede. Pero ginasira pa lang din ito Bea. Pero nandiri atong puwan. Gina-Roar din itong Ringmaster. Not able to throw out his Wheel of Wonder. Pero that's gonna be a dieback no. Pero patay pa din itong Muerta. But here comes the Global Silence. So hindi maka-ambak dire ang atong PA. That's gonna be 2 supports down para sa itong Primal Roars and BKBs there for Navi Jr. Okay, nakapalag pa. Basher, not bad for PA. Kaya knowing naman si MKB, at least na mag-guarantee, na bigger chance mag-guarantee kay DM Bash.
Global silence, 1 minute na lang. Para ka nga release. Pero di na siya mag-aganims ba yun? Straight up refresher na gid siya. Okay naman siguro, like, na may uban times na tsada gid mag-build og aganims. Kaya not only magpadagdag ka sa imong mana pool, pero tsada siya like heroes, like example, na may kalaban ng Earthshaker or gani mga Sun King na Dagger Reliant. So if you know na mo plano sa ult na, you can go for this Global Silence para at least na ilipin Arcane Curse. Makancel out nilang Dagger na. Not bad, pero okay naman siguro nila mag-rush. Refresher na lang. The more na maglisod o ambak ng PA, 5 months smoke to resign of Navi Junior, guys. Naka-invest na ba mo ning una ko ba? Alingasa king invest na ba? Pwede lang mangita ng mga simple kills like the Sand King and Gisi. Ay mo kompensar na combination part. It's either Nyx o Kito Storm ang sakyan na ng kwan ba? LS. Vendetta. Dili na si Zaya kapag vision na diri towards kay Yadumi pero spotlight pang pa-check lang if nabadi ang Nyx. Careful dapat din ng Edge because they have no SK. Dead shot din pang mabalik pero kina life break ra ba pero matay ata diri si Kuan got the juice. Yes, nagumo no pa ba? Ang bakit pag bitaw here comes away pang pagcancel out diri si TP. Lidis will fall down next. Now po 70 seconds without the LS. Pwede ni ma-straight ba? I swear to God. Pwede ni ma-straight. Their only problem is ma-cooldown na lang ang Primal Roar. Kanara. Pero 60 seconds with no LS, pwede kayo ni ba? Piston din ni Sayak. Okay, nice ang pag-cut sa wave. Pero gusto nilang trabaho is kaning bottom na lang na racks. Which is okay. Zaya can go for the impale pero kailangan sumuhawa. It's already by that's 20 seconds. That's gonna be an instant racks there for the bottom lane. Which means na isa lang na racks ang mabilin pero kita din ni Nico ha. Here comes Electric Vortex there sa atong SK. Aghanims is almost up. Ginapa-deliver na lang. 2 racks down there sa Navi. And Edge. Hinahinayin lang ni Saka. Going for the Lotus Orb dari atong Muerta. Radiant are scanning. Dire are scanning. Third Storm, plano din for Edge. Ano mo, kita mo nagkaroon taod-taod. There we go. Kita na natin din for the SK. Ay, SK din. At least nasa libre na murag pulso kadalihok. Pero 4 months mo kaya pa ng Edge pero ang PA mo plano na sa TP. Mind you, Aegis, Radiant's middle tower. wala pa ang nakuha nilang Roshan din guys pero Zayak, pasapon natin ni Zayak for low strike.
Sapon na ba din itong kuwan ba atong nisasin pa. Here comes the global silence. The roll will connect dire sa atong Huskar. The Huskar might fall down. Yes, pero kinapasya na ba din si Nico. Nico might fall down. Pero Wheel of Wonder wala na connect dire sa atong mga heroes. Pero Nico is running out of mana. Naabot pa dire sa atong Kutsilyo. Dire sa atong Ringmaster. Nico might fall down. Pupukos ng TP dire pero Nico's already on to 1 HP. PMA will fall down. Zayak at ang sunod ani guys. Deadshot inego pa! Burrow strike on towards Eurydice. Kita din sa Torro Vatos. No need for a stun. Pike gets a kill. And kani mo trabaho na sa taas rin ba? They can go top or they can wait for Roche. Meanwhile, si Pike only a few more waves na lang para mapuko siya level 25. I think ang next wave level 25 na ata ni siya. Gamay lang kulang ba, he can get that methodical na -1 attack na lang para ma-crit. Rose, gina-check na rin Michaels kaso wala pa. Dire's middle tower is under attack. And yara, timing. Go. They get the Roshan timing na rin guys. After the Roche, pwede na sila mo hinay-hinay. Oh, push their top lane to get that mega creeps. Sakit ng Roche, oh. Kaso, not yet completed yung Navi. Nanang beast though, pero wala, it's too late. Hindi na sila kaapasahan eh. Aegis dire on sa itong Huskar. And Ags sa itong Huskar ni Ana. So, matimingan lang niya kuha ning Storm, no? Agoy, lagi matuntan, ano ba? Dire's top tower is under attack. Radiant are scanning. Okay, open wounds, pero got the juice, kina-try lang burst ng Huskar. Napagyapan siya direct epicenter save, pero here comes the global side, medyo late na ba? Got the juice, katingaw na naman, along with Nico! Nagdapay pa sila sa Wheel of Wonder! Napasya din itong Beastmaster. Here comes the Phantom Strike coming from Pike, pero Pike, mind you, kinambakan din itong Storm, pero mind you, the BKB is gonna be gone. Guwapo din itong Deadshot will connect onto 3 na dive back pa din itong LS. The buybacks coming from the Beastmaster, pero wala naman sila damage. No roars, no ultis, and GG naman natin idol. That's no LS for 100 seconds, but what can Nico do? Product Atos, Sapon, Delong Silencer can go for the buyback. Pero, bisa kung saan ninyong buyback ba yun? Lugi na mas dami dyan ba yun? Pasya na po! Deadshot! Patay ang Storm! GG's! And, kana guys, a clear GG for Sarab Navi, a very slow death. Pero grabe by edge from early game to this 39-minute marker by ilahagya po ng momentum. Medyo they underplayed their cards dire for Navi Junior. Dagang isang problema ni that last pick Huskar, galisod si Nico sa lane. Nico is very behind form because tungod kinagdagan sa jungle, not given the chance na makapa-farm siya. Siya ang kuha siyang items with the lanes. Napagitaya SK na very active along with the PA. And si PMA pud ba dire for Navi Junior, like ang isang deaths na iya ginahatag sa kalaban. It was a really hard time for Navi na gakakulatra sa PA. Madali na kay siya ambakan. So kato, that's a beautiful game number 1 for Edge. And na tayo few minutes break guys para sa itong game number 2. So stick around na mo guys because you will be right back after the short break.